vision na wearable na lagay sila. Ito yung animated. So, gumagalaw siya. So, sa gilid, makakapili ka ng mga face. Ito yung mga faces. Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, ituturo ko naman sa inyo kung paano palitan yung face ng Galaxy Watch 7 at ano yung mga features na makikita nyo sa mga faces ng Galaxy Watch. So, stay tuned and let's discover it together. So guys, this is the initial watch face ni Galaxy Watch 7 during your initial setup. But you can customize this one using your Galaxy Watch itself or yung inyong application na wearable na dinownload nyo sa inyong phone, pwedeng Android or pwedeng iOS. So, ang una natin gagawin is how to customize the face using your Galaxy Watch. So, una yung gagawin is press and hold. Yan. Then, may makikita kayong plus sign. So, pipindutin nyo lang yun. Yan. Then, si Galaxy Watch, may mga suggestion na ibibigay sa inyo. May featured, analog, modern, may animated, classic, features, dashboard, dynamic digits, emojis, flowers, health actions, health info, informative, yan, at marami pa sila na isasuggest sa inyo. So, depende na lang kung ano yung gusto nyo during that day. Depende sa mood nyo. So, yan. So, each face, may mga kanya-kanyang features yan na nilalagay sila. So, yan. Kung may nagustuhan na kayo, isa-select nyo lang para ma-add siya dun sa mga options nyo. Let's put, in nating animated. Ito. So, mapupunta siya dito sa mga options nyo. Then, click lang kung may gusto kayo para madali nyo na lang pipiliin. Analog, modern. Ayan. So, ito na sila. Yung mga favorite faces nyo. So, pindutin nyo lang kung ano yung napili nyo for that day. So, let's take this one. Ayan. So, ito na siya. Ganun lang siya kadali. So, sabi ko nga, bawat face may kanya-kanyang features. Katulad na itong health info, meron dito yung heart rate mo na 150. So, yung iba naman, let's say, ibang iba pa. Ito yung animated. So, gumagalaw siya. Hanap tayo ng iba na may etong ultra. Ayan. May heart rate din siya. Meron din siyang weather forecast dito. Ito sa gilid, yung humidity yata to, or chances na mag-rain that day. Tapos meron yung mga steps, kung nakakailang steps ka na. So, yun. So, yung bawat face, may kanya-kanya din silang purpose. So, if you want to go running, so most likely, ito yung pipiliin mo kasi makikita mo yung steps, saka yung heart rate, saka yung weather forecast. Kung may malaki ba yung chances na uulan. So, yun. Yan.
So, sa phone, press and hold. Then go to plus sign. Then choose the Galaxy Watch face na needed mo that day. Or, so, kung ano yung pinili mo dito, magre-reflect din siya sa Galaxy Watch wearable application mo sa phone. So, dito naman, ang kagandahan dito is mas marami kang options na magagawa dito. So, you can customize this one. So, press mo lang din yung phone, yung face ng ano mo. Makakapili ka ng mga faces. Ito yung mga faces na nilagay mo dun sa Galaxy Watch. Yan. Mas maganda mag-ayos dito kasi mas malaki kaysa dun sa Galaxy Watch. Ang kagandahan dito is you can customize even the fonts. Yan tayo. Ayan. So, ito yung pinili ko dito, yung info brick. Then, makikita ka maraming options dito kung anong klase. Ayan. Makita, pre-made, may background. Pwede mong baguhin and font ng phone. So, natin yung camera. Para magka-fold natin yung phone. So, ayan. Pwede mong baguhin yung font ng digit. Ayan o, nagbabago siya. Clock font. Then background, pwede din baguhin natin pink, red. Yan. So nagbabago siya. Depende sa mood nyo on that day. Clock font, background, pre-made. Yan. Baguhin yung font. Then, pag okay na kayo, isi-save nyo lang. Then, madadagdag nyo na siya doon sa inyong mga options. And, automatic, nag-reflect din siya sa inyong Galaxy Watch. So guys, ang isa pang kagandahan ng pagko-customize ng watch face nyo sa phone is you can upload your favorite photo as Galaxy Watch face. For example, punta ka lang dito sa photos. Yan. Pag lumitaw na siya dito, click nyo na lang yung edit. Then sa background, pili lang kayo ng picture source. Click nyo lang yan. Gallery, favorites. Yan. Ito si Kokowa, yung chihuahua namin. Then, click done. Siyempre, adjust nyo na lang yung photo. Then, click done. Pwede nyo ayusin yung brightness, yung exposure,
Pag okay na kayo, click nyo lang yung done. So, lalabas na siya dito. Na-upload lang. Ayan. So, lumabas na siya. Then, same. Pwede yung baguhin yung clock type. Ayan. Pwede nyo rin baguhin yung font ng inyong clock. Background. Yung background siya na nga pala yung background. So, ayun guys. So, yun yung isang kagandahan sa pagko-customize using your phone. Then, once okay, save mo lang para mag-sync na siya dito. Yan. So, yung favorite yung picture or yung pet nyo na favorite, pwede nyo nang mailagay as Galaxy Watch Face. So, yun lang. So yun guys, yung dalawang paraan kung paano nyo mapapalitan yung face ng inyong Galaxy Watch 7 through Galaxy Watch itself and through wearable application sa inyong phone. So, if you like this kind of video, don't forget to subscribe and hit the notification bells. Thank you and hanggang sa muli. Bye!